Kabuti ang tanghali na, ang ikot natin sa Naga. Sarap ng mainit sa malamig na panahon. Mission cup noodles. Paano siya? Ito okay? Makagutom ang biyahe. Oh, no. Ayun bakla. Inom na ano yun. Oo, hilayan. Ano, kung pangalan yun? Ba't simple? Ba't mukha pa malaki? Simple. Mukha pa malaki pa ng red sa katawan. Wala namang ano. Ay. Yun lang. Ano siya? Dulan siya na paano. Marami pa rin ba kayo mong batas din sa Facebook at sa TikTok? No? May tsura yan, hindi lang yan. Kalawan. Ayan, balagawa. Ito si ano, umuwan na lalaki talaga. Mag-as eh. Mag-as kasi. Hindi ka ba dyan? Ito yun no. Gutom ako. Kamal pa ba yun? Nagigama na nag-iigil siguro. Ay, kumalpok. Kumalpok yung ano ko. Nag-overshoot yung isa. Anong papunta dito? Ay, papunta dito. Dahil nakakatakot pag ano, papunta dito. Kahit matino yung ano. Hindi ka mag-isra. Damay ko eh.
ito. Ay, sabi yung parang kahon. Hindi pinag-vlog. Lang? Dito ko. Saan ka kukuha ang shopping yan? Kahon niya. Para di makawin, no?